Bilis! Bilis! Aray ko. Sorry. Okay lang po. Andito sila. Oh my God. Hindi natin naabutan si Miss Rupa. Nandun na sa baba. Huwag ka dyan. Bumikit. Baka malaglag ka dyan. Dito ka lang. Iyan. Ang gulo mo. Ayan na guys. Ayan na yung mga lumalabas. Right side. Ma'am. Ayan. Siya yung ano. Siya guys yung ano. Ay, si Christine. Oh my God. OMG. OMG. Oh, si Miss Christine. Sorry. Oh, si Christine. Nasaan na si Direk? Direk, nasaan ka na? Gusto ko magpa-picture kay Direk. Hindi, si Direk yun. Ay, si Marco. Hello, Marco. Marco gumabaw. Ay, si Marco gumabaw ulit. May natin. Ipag-usap tayo na ito. Uy, si Direk! Teka lang. Pag-picture tayo. Oh, ni Diego. Ni Diego, oh my God. Hindi ko si Maya. Masa na si Direk? Sister! Ay! Masa na si Direk? Direk, where are you? Gusto ko magpa-picture kayo. Tapos na ba? Walang birthday? Teka lang. Direk. Ay, no nga. Wait lang. Balik ka na. Ayun si Direk Dari. Ang takol ni Direk. Pa-picture tayo kay Direk. Ang gwapo ni Diego. Oh my God. Wala akong masabi. Okay, bababa ako ha. Kalat-kalat sila kung saan sila lumalabas. Sir, paano? Ay, sorry, nantay namin si Direk. Sa mga politika, tanong mo. Ayun na, tapos na. Parang